Ay, iba din mga tarot din. Tagalog, Ilocano. Ayan guys, so mag-start na itong ating amateur category. Ayan. Shout out. Guys, amateur category, road bike po tayo. Ayan. Marami-rami ang kasali ngayon dito sa ating amateur category. Ayan, may mga team Urom dito sa bandang likod. Mga team Kuya po. Ayan, Pangasinan Cycling Team. Ayan, dito sa bandang likod. Ayan. Sige na, ano to? Marchan! Ilang laps to? Ilang laps? Tatlo sa O, tatlo lang daw, 3 laps. top 3 laps lang din po tayo, top 10. So, ingat mga idol. Ingat kayong lahat. 3 laps lang yan, 3 laps. Ayan na, so, sigurado banatan na agad to. Ingat mga idol. 3 laps para sa ating RB Open. Ayan. 3 laps lang po para sa ating amateur. So sigurado, bitin itong mga to guys kasi malulupit itong ating mga participants. Magkakabanatan na agad itong mga to sa laro na to. Ayan, so ayan na, napakatulin na ng ginawa nila. Dito papaliko na sila guys, sa paliko. May sabay MTB. Ayan na guys, so nailuan pa lang, pakiramdaman. Ayan. Medyo nagpapakiramdaman itong ating mga participants at medyo marami-rami din. Medyo marami-rami din sila guys. So maakyat na tayo dito sa unang tulay. Wala nang number itong ating mga participants ngayon kasi nagkaubusan ng number kanina. So magde-depend na lang tayo sa nakalista doon sa ating masterless. So may nangunguna na doon sa bandang unahan. So kasalukuyan silang umaakyat dito sa tulay. So may nag-breakaway na yata. May mga nabubuo ang grupo sa bandang unahan. Mga nakapag-breakaway. So, bumanat. May bumabanat guys. May bumabanat. May kumalas, pumawala mula sa peliton. Ayan o, trubang SMBC. Ayan, hinabol nitong number 169. Ayan guys, so naka-eagle cement na uniform na jersey. Napakatulin ang ginagawa niyang paghabol guys. Hinahabol niya yung mga nakapag-breakaway dito sa bandang unahan. So may breakaway tayo. Breakaway po natin MG Operia wearing orange na jersey. Ayan, nakasunod tong 7-Eleven. Ayan na sila ha. Ayan na sila, ayan na. Dandex. Idol, diretso mo na idol. Yan. Idol ko. Ha?
Idol ko yon, si John Paul Bigol. Ayan, so may mga nakaikot na guys. Ayun na, stop mo na! May nakaikot na. Papaikot na rin si Dandex. Papaikot na rin ang ating peloton. Ayun na guys. Adrian Ahmad nandito sa ating peloton sa bandang harapan. Ayun na, so yan na, nakaikot na lahat. At siguradong magbabanatan na to. Yan, babalik sa finish line. Guys, so banatan na nga dito sa may tulay, paakyat ang tuloy ng ginagawa nilang pag-aabo sa mga nauna sa bandang harapan. Ayan guys. Ayan. Team Urum nandito sa bandang likod. Tumutuli na naman sa bandang unahan. Guys, shit. Nagkakabanata na ang haba ng inabot ng pilok ng linya ng ating peloton. And guys, so first lap pa lang to. Paakyat na naman tayo sa may tulay. Paakyat sa may tulay guys. Yan, MG Operian nandito na sa bandang likod. Bumana ditong isa dito sa bandang gilid. Bumana Trumi Mateo punta sa taas. Yan, nagkakabanatan na sa MSBCC. Yan guys, so may nakatakas dito sa bandang unahan. Nakatakas, ang bilis ng banat. Ang bilis ng banat niya. Ang bilis. Kahit low itong nakalayo sa ating peloton guys. Tatlo itong tumakas. Tatlo ang tumakas sa ating peloton. Ayan guys, napakatulin ng ginawang pag-atake nitong anong team to kaya guys, team primero. Ayun o. Yan, Primero Brothers, team primero ang tulin ng umabol yung isang team Dandex. Yan, team primero, team Dandex. At yung naka-blue na jersey, tapos yung orange ang tulin ng kanilang mga bagbanat dito sa Banaconan guys. Nagpapalitan sila, palitan sa trangko. Team primero, team Gimba, Dandex, yung naka-blue na jersey at yung naka-orange. Okay guys, nakukuha yung team Dandex ngayon. Paparating na rin ang ating ang bilis sumabol ng peloton. Bumabanat na naman sila. Okay, so papaikot na sila. Ayan, so papaikot na sila guys. Doon na pala sa bandaron. Ayan, papaikot na ang ating mga participants. Ayan. Para sa ating second laps. Second laps na po. Ayan na, nagkakabanato na.
Namata? Sige, malapit lang, dikit mo, Ivan! Paparating na ang ating RB category. Ayan guys, so papaikot na sila. Last lap na to, last lap. Papaikot na sila guys, papaikot na. Guys, bumahat na naman. Team Premier. Ayan. May bumato ah. Ket! And tatlo yung ating breakaway, Dantex, naka white blue na jersey, at yung isang naka 7-Eleven. Yan, so nasa likod naman si Ket Angelo Sipilegio at yung isang naka blue na jersey. And guys, so bali lima lahat itong nasa unahan natin. Ayan, si ano to si idol ko. Ayan, Team Dantex ng Nueva Ecija. At saka itong 7-Eleven. Ayan. Nasa likod na rin ang ating peloton. Bibili sila dito. Pumaspas na dito. Kita, nagalutan eh. Dapat yung track. Ayan. Ako muna na rin ako 7-Eleven guys. Ayan, 7-Eleven ako muna. Nakasunod to. Itong dalawa. Tatlo. Nakasunod na rin ang peloton. So, bumibili peloton. Nasa likod na ang peloton guys. Patinga ka, tika. Uri mo na nadan. So, inabutan na yung 7-Eleven. Dito na rin ang peloton. Team Dantex bumabanat. Yan o. Yan to, big goal. Ayan guys. So dalawa yung nagbabanatan. Palusutin man lang nga nito eh. Kaya na guys, so nandito na sila sa likod. Yan, so papaikot na ang ating peloton. Dapat na, guys. Ayan, so para sa ating final laps, kompleto pa rin ang ating peloton guys. Dito na magkakalaman. Dito na sila maglalabasan ng tunay na lakas. Kaya na. So maganda maging rematehan nito mamaya doon dahil kompleto sila. Ayan, kunti lang yung nasa harapan. Kayang-kaya nilang abutan yan guys. Kayang-kaya nila tagusin yan pag so paakyat na tayo dito sa may tuktok ng kulay. $600 meters breakaway. Palitan kayo. May breakaway oh. Sigitan niya yung tatlo. Sige naman tatlo. Hindi, tutukan mo tayo niya itong tatlo. Yan niya, likod.
ito na yung tatlo nating breakaway guys. Kung hindi ako nagkakamali, magkakagrupo to. Ayan. Team Bendita. At saka itong naka-Gopher Gold na short. At itong naka-blue na jersey. And guys, may breakaway pa yata to ha. Kaya sa likod to, ang tulid. Yan. Mayroon pa pala tayong breakaway guys na nandito sa bandang unahan. Tingnan natin. Kissing group pa lang pala yun yung kanina. Kissing group. Ayan, sa team, yan, di kasali. Ito ang nasa harapan. Ayan, apat na breakaway. Apat yung ating breakaway. Breakaway to! Pasingit! Ayan, tatlong breakaway natin guys. Team Nandex, yan po, Bigol. Ayan, nakasunod yung awan dyan eh, likod, video. Bilisan sila! Kaya bumanat na yan ang blue na jersey. Ang tuloy ng habol niyang banat niya guys. Ayan, para sa ating first. Ayan, nanalo na itong naka-giant. Ayan, video may likod. Ayan, second. Gaya likod ha. Gini, dito na finish line. Tayo, tulong lang ngayon. Ayan na guys. Ay, JP gaya, mando dyan. Anak na, JP finish line na. A few moments later. Amateur, 10th place. Amateur, 10th place. Mura, Mura. 10th place. Taga saan? Wala na. Binalingan. Ano yan? Amateur ng 9, Asuncion. road bike na. Asuncion, 9. Awan. Ada. Road bike nila. 8th place. Kita. Reading. Seventh place, Homer. Burgos. Okay. Sixth place, kami ito pabiksin tayo. Sixth place, Joshua. Estrada. Rin, nga makita. Tagay lang. Kinit. Karamba. Fifth place. Last 100. Maramba. Pag, kinit. Okay. 100. Tagay ba ito pag-picture tayo? Fourth place. John Lloyd. O, picture tayo. Dito mo. Last 100. Third place. John Paul? Yeah. John Paul. Yan po, bigo. Taga saan? Gimba. Ano, lakas ah. Second place. Jezreel. Taga saan? Okay, Jezreel. Then, champion. Champion. Yan. Biluan. Ay, manager nyo. Abalapakan natin si Ipan. Oh, picture yung 10. Top 10. Picture. Compress. Pastor. Compress kayo. Top 10. Adyan ka na. Oh, tingin.
Saan tayo titingin dyan? Okay, dyan ako. Saan kami titingin? 1, 2, 5. Lloyd, ngiti ka. Okay, so lahat. Yan. Congrats sa inyong lahat. Isukan natin si Boss